Hello? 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 Hello, sir? Hello? Hello? Awan mo, Gusto signal. mo bang sumaya? Ha? Sumayaw? Winawin, sir. Ano? Bangat, sir. Bangat. Okay. Partner, para walang problema, si Willie Revilla ito. Kilala mo ba ako? Sino? Willie Si Revilla. Willie Revilla ito, bibigay ako sa'yo. Baka Huwag ka magagalit, ha? Haan? Ay na. Huwag ka magmumura. Mura. Ha? Huwag ka magmumura. Haan? Baka ano, ha? Ukis ni Kilala bawang. mo ba ako, si Willie Revilla? Willie. Wed, wawawi. Wawawi. Okay, taga saan po? Ano po ang pangalan nyo? Bangat. Anti-bangat. Kung kunadakin niya. Vlogger ah. Vlogger. Nanonood ba kayo ng GMA7, yung Wawa? Win buya kami na ta. Nagsira mga TBCBN. Nagsira damot. Ako po yung host, kilala nyo ba ako? Ay na. Di Willie ko na. Ano po ang pangalan ko? Baka prank na ito'y Willie. Willing sa. Ang pangalan ko, Wilfredo Buendia Revillame. Ay, alam ko. Ang katala na aman. Ginagawa mo ngayon? Arap ka, tugtuga. Mag-vlog. Mag-video. Hello? Hello. Hello? Sino to? Hello? Hello ko na, Arot. Ay, may regalo ko, Shopee, 10,000! Uwi ni Nana. Okay, alam mo na. Nya? Sino pangalan mo? Ulit-ulit mo. Dito. Ano pangalan mo? Duldol. Taga Bakit? saan ka? Na? Taga saan ka? Ay na, apoy. Di Pangasinan. Taga saan ka nga? Taga saan? Pangasinan. Tulong. Ay na. Nanonood ka ba? Ano ba yan? Kamusta kayo dyan? Kamusta kayo dyan? Okay lang, sir. Sabihin mo, maraming salamat sa Shopee. Meron kang 10,000! Sa